Ayun mga kalingap, at andito tayo po kila Lola Mamerta mga kalingap. At bisitahin po natin si Lola Mamerta. At sana magdalaw din si Lola So Sweet mga kalingap. Ayan po. Tao po. Tao po. Nakalak po kasi yung maray na magandang hapon po. Ikaw po si Lola Mamerta? Oo. Ah. Sinong kasama mo? Wala po. Ayan. Naka ka na Lola? Naka duster ka na? Ay, ito ang pangbahay ko, Justin. Oo, yan. Nasaan ang kasama mo? Wala po. Bakit? Nagpapahulugan po kami. Anong hulugan? Masingil po kami nung pahulugan ng electric pan. Ay kita na yan. Electric pambaga na wala man dito. O, nasaan na po? Ay, wala na. Kinuha ng magnanakaw. Kinuha? Oo, alas 10 ning banggi na kuyan mo. Naghihiro si Pinto. Sabi ko, ayan nakita. Dahil ko nakita si nagkuha. Yung nagkuha? Parang dalawang tao ata. Si itong... Dalawang tao yung nagkuha? Oo, Paano yan Lola? Madara. Ano na Ang yun? isa naman, itong... Sinisingil na kami nung nagbigay. Lingon mo na. Ay, wala man nga ni ako. Kung hindi ako mag-pay out. Wala po? Ay, wala. Wala pa, hindi pa na-pay out? Hindi pa. Wala pa natin na-pay out. Ang kuya nantig, wala na nantig duman ni itong kuyan. Ano nantig itong kuyan magkano Electric ito? pan. Electric pan. 1,000 po yun? Ay, wala man dito sa bahay, kaya Sige po, nakakaawa man sa akin. Oo nga po Mabayad. Wala man. Sige po, niyo po. Kinuha. Sino pong nagkuha? Sisingilin Hindi ko nga namin. nakita. Ayan. Ninakaw. Nasaan na po yung kasamang Lola dito? Yung Lola So Sweet? Ay, nandoon sa kabila. Oo. Lola, may sugat ka baga? Yung may sugat ako kaya bawal Bawal lang nyo, Anis. RC. Yan. Kaya, pasok na. Hindi makaupo ba? Pasok na. Kumain ka na. Po? Kumain ka ng tanghali. Hindi pa po. Ha? Siya na po, siya na. Ay. Yan ba dyan Ay, sa'yo na yan po, Lola. Sa'yo na yung nyo. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan po. Hindi man daw ako pwede magpakain ka ni. Kain mo na. Sige po, dyan mo na lang po. Sa ibang bisita na lang po. At ang kailangan namin, Lola, makasingil kami. Ay, salamat sa Diyos. Makasingil kami ng Paano akong makasingil mabayad? Wala man. Wala man? Kunin mo na. Sige na, Lola. Ay, kunin mo na. Yan, hawakan kunin mo muna, Lola. Mamaya kukunin ko. Sige na dito. Paupo ka na. Dito na lang, Lola. Oy, sabihon mo, wala na ang bentilador na piguhulugan. Ayan o, nawala. galit na po yung half Bombay. Di ka pa nabayad o. Ayan na o. Ay, galit na ang Bombay. Wala man si galit na. wala man itong ventilador. Ilan lang araw dito. Tapos,
siguro nagustuhan. Kinua. Kinuha yung electric pan. Mayo na. Ito kaya kapatid ko na ganyan para Oh. bang akong tulala. Sinasabi si nanay. Yung kapatid ko, yung Ano kapatid po Lola ko, Susit? pinakapanganay na wala na. Paano man Kaya para akong tulala, ko yan, nakakuha sabihin man mo. nga ni ako Wala na man natin ang pinamasahe ko binibilang. lang sa bus. Minsan pati ako Oh. napapatulog. Masaan ka? Ayan. Ganyan po talaga Lola ang buhay. Ay, Wow. sabot ka po. Sa iriga nga nila. Sabi nga nila, bakit kaya mo magsulo? Sabi ko, nakarating na nga ni ako dumang kay Marisa. Sabi na, Nandito kami Lola para maningil na kaming utang. Maghingi Sabi ng utang kapatid itong ko. ventilador. Wala man akong sabi ng kapatid ko, bigay bakit pera. daw ako hindi na ako nagiinom. Dati nagiinom kasi sabi mo, hindi na ako mag-inom ng ganyan. Di ka na po nagiinom. Nagiinom Hindi na alak. ako nagiinom. Nawawa ang problema po Lola. Sabi nga niya. Yung electric pan ang pinapahulugan namin kay Lola. Electric Grabe. pan. Grabe si ang electric hirap pan naman na. sa Ito suka bagang- na ako, ina. May kasalan dyan. Ano, biyernes. Hmm. Hinabon ito biyernes na. Ninakaw yung Alas electric 10 pan. Oho. Mahal yun Lola, 1,500. Ay si radyo man ito 2,000 plus. Malaking radyo. Hmm. Itong malaking radyo. Sabi ko siguro Ano naman ito. ito, nakapantalong ka na? Ha, dae. O yan pa inida. Ning ano. Tapos ito lang, yung- Ibaba mo na yan, ibaba para hindi na makita. O ano Lola, at ba't na... Sabi naman sa pamangkin ko si Marisa, Auntie Using, day ka na magparainom kasi nakarating na sa amin, naka-Facebook ka pala, nag-aaga, ganyan-ganyan. Kasi para ba yung kapatid? Ngayon Lola, di ka na nainom. Hindi na nga, kaya... May dala kami ditong inumin. Red Horse. Ang sabi mo, kaya hindi na ako maganyan, kaya Gusto mo- nagsasama ang gusto mo, kapatid Lola? ko doon. Lola, gusto mo mag Red Horse? Ha? Oo, mas maigi pa ito. Lola, kala ko hindi ka na nainom. Pero mas maigi daw. Dito nag-inom nga pero ano man, GSN, Nini, pero ang kantuan, nakoy. hindi ko na kaya. Paano magbayad ako? Una, ang pera ko, nahintay lang akong magdala ng payout. Pag wala mon, wala naman ang, sabihin mo, wala na ang ventilador. Sampo. Lugi na po siya, lugi na Ay, siya. lugi na po. Hindi po Ay pwede. wala man nandito, kinuha. Ay, paano po yun? Oh, kinuha, wala man. Kinuha na po. Oh, Sino po hinabon. Hinabon. Sino po nagkuha? Hinabon. Paano yan, Lola? Ano? Halimbawa, gusto kong Hinabon. mag-inom. Pero Red Horse, pwede man, pwede ako mag-inom, Red Horse, pwede. Kasi, Lola, bawal lang mag-inom ang matanda. kasi sabi ng kapatid ko doon, ako daw mataba-taba. Kasi sabi ko, nag-iinom ako ng ganyan. Sabi ko, ganyan. Ikaw Lola, nainom ka pa? Dae. Oh, hindi. Hindi yan Bibigyan ko yan. nag-iinom yan. Hindi ka nainom. Inom. Ay, salamat. Gracias. Gracias. Di nainom ay. Hindi na Ay, inom. ako nag-iinom. Ano ang Yes, I don't want to talk. sir? Just believe it. Ano ini yung biskuit o tinapay? Kasi Lola so sweet, si Lola Mamerta hindi nainom. Oo. Ikaw nainom ka. Kaya wala ka nito. Nainom ka pa pala, nanay eh. Ang hapot ko ganito, mainom, pero kung Red Horse pwede, di ba? Kasi ganito, wala kasi akong vitamin sa matanda. Ngayon, kung alimbawa hindi ako napapatulog kayan, may tagayan akong ganyan, 2 pano dyan, kaya ako napapatulog ng ganyan. Pero kasi wala akong vitamin ay, wala akong vitamin. Ang vitamin mo pala Lola, Red Horse. Nga! Red horse. Kantuan, hindi na. Dahil Wala na yan. rin yung ganito Hindi na. nakakapagtaba. Hindi na. Oy, paano yan? Oh, Ventilador, wala man akong oh, maibigay. pigisa kayo. Oh, Mm. ay, sir. Oh, I love, ate.
Pabayaan mo na yan. Kasi iba-iba man ang ano niyan. Ay, hindi, ay pareho man ang pangalan. Ayan, I masaya. need you. Happy Valentine. This coming February is Valentine na, di ba? Hoy, sabihin mo, wala naman natin si ventilador. Wala Asan man yung natin kutsilyo? Asan? bibigay. 1,000 daw tong plus itong ventilador na. Kaya nga. Nito, 1,000. Kawawa naman si Kuya yung half Bombay natin. Di Lugi na. pwede yun, Lola. Lola, di pwede yun, Lola. Lola, Ang gagwapo. di pwede yun. Ang gagwapo. Lola, di pwede. Tinakaw na si itong ventilador. Na Sino ang binigay nagkuha? ninyo. Hindi ko nga ni nakita. Gabi kaya na kinuha. Bata pa yan. Mas matanda ako dyan. Matanda ang ilang taon ka na. Pero wala sa itsura ni Lola ang matanda kayo. Ako ang matanda. 84 na ako. Sige, I'm so sorry. I don't know. Ako naman, this coming August, this pista. Oh. Pero hindi ako nag-aanda dahil Ilan wala edad nga mo? akong iaanda Wala ko. kanina. Ilan edad mo na? Edad. 77 na nga, Ay, Nicolas, August 16. Ano pa pista sa kalan Pabuan. Bata ka pa. Nakakuha ng 84 20,000 na pero ako. hindi Ay, man ibibigay. makakuha na. Hindi. Makakuha na kayo ng Madali na akong mag-pay out dahil ngayon Mayo o June. Magkakaroon na po kayo. Oo, Ay, oo. ibig sabihin niya, Lola, makakabayad na kayo sa akin. Kahit wala na ang ventilador. Oo. Tuloy pa rin ang Oo. bayad. Ay, Pero, hantayin ko na lang yung bayad. sabihon mo na lang na Ano? ang ventilador ka mo nawala. Nawala. Oho. Pero ang sabi ni matanda Merta, pag may pera daw na ibinigay sa kanya ng payout, mabigay daw siya. Mabayad man pala si Lola. Mabigay naman pala si Lola. Very good si Lola. Oo. Magbabayad kahit na nawala na electric fan. Wala Ano pa? pa Thank you very much. I'm so happy. You know what? Mabigay ako Lola ng You give me biscuit and breakfast. Para mo yung ibinigay niyo sa akin, mahal na mahal ko yun. Lola, oh. Yun ay, Ay, wag ka nang Piso kayo. ang laki naman. magpiso. Oh. Bakit pagpiso? A piso. Oh yes, I'm so happy because you gave me 1 Isang piso. daan. So I wanna buy lollipop. Dapat Lola, salamat tayo kasi may biyaya. Ah, Oo. Nagsabi ka, salamat ka mo, salamat. pagsimba ko, ibibigay ko ito sa nagdadaan na. Yung mga ganyan na binibigay sa akin, mahalaga yan, mahalaga Ano yan, pa ang lamang mahalaga. kanto? Ay, hindi po yan sa atin. Kisa yan. Doon po yan sa kabila. Ah, Dagdagan natin Lola, dagdagan natin. Nagpunta ako sa Naga. Oh, ito Lola. Dagdag natin. 2 piso. Dalawa na yan. ay dalawa na. Dahutin yan ko. Iyo. Ibibigay sa pagsimba. Ang 20 pesos ngayon na papel, iba na, bilog ng ganyan. Tapos dyan sa paligid, mayroon ng namumula-mula. Ganito yun Lola, Yan, ganyan. Daw, Yan. daw, daw. Oh, ko daw. mahal na uli ko yung ginagastos yan. Ay, ilingon ko daw. Tinatapo ko pa yan. Ilingon ko daw. Titingnan lang daw po. Ito na rin yan. Ito magkailan. Itong O, sa'yo na yan Lola, Uy, Mamerta. ano itong numero? Sa'yo na po yung perang Ano yan. ito? Anong itong numero? 20. 20. Ito pala ang klaseng ito. Bagong gawa ito. Oo. Sa'yo na yan Lola. pag meron Sa akong akin na ganyan, ito. hindi Oo, ko yung sa'yo na. ginagastos. Sa akin yan. Magingi ka na lang sa kanila kasi Wala happy na daw Valentine siya. na ibinigay sa akin ay. Ay, Kaura, alis na. Ay, ito Lola. Ito lang po. Ayaw, masaya rin Oh, I'm siya. so happy. You know what? Because this Bigyan natin coming si Lola. February is 14 pangurus na. Ay, panguros na. O Lola, Ano ito? Piso mambaga. hindi yan piso. Ano nga nakari? Oy, kung wala. O yan Lola Nasa Ito binigyan ko na Ano Ayan. magkano ito?
Limang Hindi ko piso. nakikita. Hindi ko 5. nakikita. 5 piso. 5 pesos. Mga 5 piso. Oh, di. Is 1 piso by lollipop plus 1 lollipop is 2 lollipop plus 20. Oh, I wanna keep it. You know what I want? I wanna Oh, ito na Lola sa'yo. Oh, yan sa'yo na. No. Oh, Sabihin mo ay, man, thank you very much. Champion is coming. you, wala. Happy Valentine. Oo. Ma-birthday na ako. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Nakarating ako doon sa sa Oy. pamangkin ko. Kaya Para mo. Oh. sabi Ayo. ng Ano po? sabi ng Abangan mga ninyo pamangkin ko ang doon, nag-iisa. hindi na daw ako nag-iinom. Dahil Mubait ang naman. Pati yung pasasalamat, reduce, pwede man. Reduce. Iaasinso Hindi ka rin mo. yun, no? Maasinso ka mo. Hindi na nga ni Yo. kantuhan, Opo. sabi niya, kung Kaya pwede ito, reduce daw. Sasaray ko ini. Nakakaubos kasi ako kaya na malaki. Parang I'm going to sleep and then wake up. It's 4 o'clock, 5 o'clock in the morning na the chicken said, Totora ako ng Totora. Inay. Oh, ano? Lola Mamerta, oh, ito, 100. Ayan. Ipagkita mo dyan sa sa pagbibidyo kita, oh. Ipailing mo dyan. Ipakita mo daw, oh. Walang pera si Lola. Ay, sala. 20. Ay, igwa. Wala si Lola. Wala ka, Lola. Oh. May Oh, ito. Ay, Nay, ayaw makuapo mo. Oh, ito pa Lola Mamerta. Bago pa rin. Bago. Ay, ako wala. oh. Ay. Ay, bakit ganito ako wala? Mabuti yata. Malaki ang kita sa mga makuapo. Ako wala. Wala man akong makuapong ibibigay. Ay. Ay. Kadami na si Lola Mamerta. Ay. Patingin daw ng pera mo, Lola. Ito. Patingin daw ng pera mo. Yan lang. Yan. Ikaw, Lola Mamerta, magkano na yan? Ito. Oh. Madami. Dalawa ako, isa lang. Wala pa nga ni. Kulang pa nga ni inin pang-almusal. Grabing pang-almusal. Ang dami naman man, Lola, niyan. Madami na baga. Madami na, oh. O Madami itong na. gatas na ibinigay niyo sa akin, masarap. I'm so healthy now. It's Anchor milk yan. Ubus na, Lola? Si Ate Mirta. Ubus na po yung angkor. Ay, kakaunti na lang. Kakaunti Kasi na before going to bed, I wanna drink 1 glass of milk and then I'm going to sleep. Kasi ang sabi kaya ninyo, bawal mag-inom ng ganyan, bawal. Ay, may jeep kayong Yes. Isa. Lola, Lola. Opo, opo. Hintay ko. Ilan na po yan? Magkano lahat? Akin na muna isa. 200. Oh, Bago plus. pati bago. Ay, ayaw ko yan. Mayroon na rin akong ganyan. Oh. O, bigyan mo ng piso, Lola. Oh, piso. At kakaunti sa Yung, kanya. ay, hindi Piso. yan. Gusto ko itong papel, Ay. isa. Oo, papel. Papel. Jesus ko Ay, patawan. grabe, nagahagad kwarta, pagtatawan. Oo, sa'yo mo na. Oh, bigay na. Ay, ayaw ko ng ganyan. Ay, Kasi gusto ko pa ibinigay. Oh. Dapat talaga. Oo, binigay na pala kanya sa yan. amin. Binigay na nanay kay ano. Binigay na Siya sa nga akin. niyang nagbigay. Oo. Ay, ako wala. Ito lang. Mayroon Ay, ba isa baga? 20 pesos. Meron din siya 20 pesos and 2 pesos for pam-lollipop. Wala ka man sakit. Ako may sakit sa puso. Ay, Oh. wala akong sakit. Oo. Alam mo, Lord, help me naman. Hindi ako Ang sabi ko ganito, Marami baga o magabi. ang sabi ko lang ganito, Lord, help me naman. I don't want to die, you know what? Yes, I'm stay forever in my life. Ang sabi ka, Lord, yes. I'm going to church every Sunday, any day. Ako, iyo. Hindi. Nagsisimba ako palagi. Ano nagsisimba? Araw Masimba ako ba? Patapos na misa, Oy. kapade. Oy, nagsasanto rosaryo akong araw-araw. Oh. Uy, pahingi man daw kami ng Wala contact nang- ninyo sa gagwapo. Picture daw tayo. Tara, picture po. Ay, picture. Picture po. Dito kaya ano, picture. Ay, sige. Ayan na, picture po kami ng mga lola. Ayan na. Ayan na po, may picture. Yan, ang ganda pa ng smile ni Lola, so sweet. Oo.
Syempre si Lola Mamerta din. Oo. Maganda pa. Yan, Hoy. madami na po ang pera mo. Hoy, O, dagdagan pa natin yung pera ni Lola Mamerta. Ako Ay, bibigyan. wag na. Huwag ka na sa binigyan ka na ha. Ako naman ang bibigyan. Ay, ako naman. Oh, kay Lola Mamerta. Oh, hoy, salamat. Ay, patawa. Hoy, Ang binigyan. sabi ko siya, binigyan ako, hindi pa ini mo. Sasayaw muna si Lola bago bigyan ng pera. Ayun. Binigyan. Yung todo persa. Yung para bigyan ng Si Ate Mirta binigyan ng 200. Ako wala pa, O, patingin daw Lola. Ay, kasi naman ang panlulipap Ayan na, binigyan na. Ay, Pinakita ko lang. nakita wala pa si Lola talaga kasaway. Si Ate Mirta. May tinapay. Si Ate Mirta binigyan ng 200. Ako wala pa, ito man lang. Lola, bago kami magbigay sa'yo, sasayaw muna si Lola. Tininini. Ay, Ito na. Kaya naman. Lola, Lola so sweet. Halaton mo. Lola so sweet. Halaton Narito mo. na. Halaton mo si... Narito na Lola ang malaking pera. Ate Mirta, hindi yan nasasayaw. Oh, yan na Lola. O, isang piso lang na naman. Tama yan. Ay, nagsasayaw man ako baga. Ito. Ayun na. Eto doon na hataw na, Alvin. Yan, tuduha daw Lola para Pera dahil. Nakapos naman ni Lumaki Marita. Oh, ito Lola. Oh, dami yan. Kung patawaran ang namin po, peso. Tama lang ipalulipap. Ito na Lola. Ay, wag. Ay, wag. Sa kanya Lola. Thank you very much. 200. 200. Oh, 200 pa lang O, ikaw binili din mo. dalawa, 200. Oo. Oy, marami na ito. Mayroon marami, may biskuit pa nga ni, mayroon pa nga ning ganito. Marami. Kung parehas na. Kailan na kayo? O, 200. Meron ka pang Wala sa 20. 20 mo O si Ate Mirta, igwa pang 50 pesos. Tama na yan. Kumay, wala. Ay, wala. May mga bariya ka man. Buo man Oh. yan. Mayroon mga bariya pa lang. Oo, 1, 2, 3, 4, 5. Lola, buo naman Lola. Sabi, Lola, wala din akong pera. Hihingi din ako sa'yo. Si Ate Mirta, mayroon 50 pesos to 50. Sasayaw muna si Lola bago magka 50 pesos. Kaanon mo ini, darahon mo ang Ayan anak mo. na. Makakabot na naman ini kay Marisa Roman. Sige. Yung Kaanon pamangkin mo ko na ni. nakarating na duman. Ay, ito na Lola, ang 50 pesos. Bala. Oh. Mayroon pa. Oh, ala. Ay, ikaw na, alis na. Huwag mo na ngalitan dito pa man sila. Oo. Oh, Siyempre si Lola Mamerta, masayaw din yan. Oh. Ayan na. Ay, ito Lola. Isa pa. Oh. Ayan na. Oh, baka matumba. Bibigyan na naman. Samantalang marami. Ay, ito na po. akin. Hati po kayo dito. Hati kayo sa 100. Ay, hati. Thank you. Oh, yun. Huwag ka na. Hati po, hati. Ayusin mo man yung sayaw pag araw-araw. Ayan o, kimpot-kimpot. Ayusin mo yung ganyan. Hoy, Lola. Yan. Grabe yan, Lola. Oo. Lola, doon sa 100, hati kayo, sabay kayong Uy, nag... maraming salamat ha. Di na. Ahati tayo sa Maraming 100. salamat. Bigyan mo na ako. Hati po kayo doon sa isang 100. Bigyan mo na. Ay, hindi pag-awak ko na sa akin na yan. Hindi pwede. Wala man akong asawa. Wala ka man asawa. Parehas. Parehas yan. Parehas baga. Oh. Tinanay si... Ate Mirta, maawa ka na sa akin. Yung kapatid ko na ganyan, nagbigay din ako ng 500. Wala akong ibig. Oh, bigay mo Lola yung ano, 50 para hati. 50. Hati. Pila ba ini pambakal mong luli pambayo Ay, ka naman ayaw ipon? ko. Ay, Ayaw ko madami. nito. Madami na. Ayaw 50 Lola, 50. Ibigay mo At na. hati sa 100. Sa Yan. akin yan, may 50 pesos ka man. Mayroon kang Meron ka manukang na. ng 50 pesos Lola. Ayan na. Nakatago ng 50. Oh, para hati Lola. Uli, Oh. tingnan ko muna Oh, muna. pakita Ilan mo. na yan? Oh, ito, 50. 50. Oh. Oh, Parehas lang, Ayan, 250.
Tama, Lola. Ito. 300. Oh, 50. Yan. Hindi ako lugog kay Lugi. Hindi, Ako. ate, May tuo yan, madami o Lola. Madami ka Oh, mababa. malas kayo. Tinan mo. Oh. Uwi Oh. na. Oh, sabay mo na. Oh, papasalamat, sayaw ng pasasalamat. Hindi naman siya nagsasayaw. Lola. Thank you very much. Sayaw ng pasasalamat. That's so happy, you know what? February 14, that's heart puso. Sino pong kadate nyo? Sino po ang kadate nyo sa February 14? Kaya si Lola. Nakadami na po sila ng pera. Magaling tiyan na. Kagwapo ko, maski arok lang kaya na you are look handsome. Opo. Ay, ito, mugtak. Oh, sayaw ulit Lola. Sayaw ulit ng pasasalamat. Sumayaw ka na daw. Uy, uy. Makin ganyan ang sayaw. Ano pala? Ano yung exercise yan Lola? Sige po. Pahinga na po ang mga Lola. Saan kayo mapunta ngayon? Diyan lang po sa kanto. Oo. Saan na kayo ngayon pupunta? May Oy, kailan ka mamimigay pa po. babalik? Kailan ka kayo babalik? Pag nag-practice kayo ng bagong sayaw Lola, mabalik na kami. Ay, salamat. Binibigyan kami ng pagkakataon ng pera. Salamat. Maraming salamat sana. Kaya nga ni gusto ko Binigyan man kami. mag-ingi mo ng Nakadami kayo pera Lola. Oh, mag-ingi dami. ako ng maliit mananong kudak palang Hindi. I always remember, you know what, and then I wanna put my bed and then my pillow. Oh. Maski maliit lang ko. Oh, sige, papadevelop natin ito Lola. Oh, picture tayo. Ayan, picture. Nagdadasal ako para sa iyo. Ay, salamat po. Ano? Salamat po Lola, ma'am. Mag-asinso ka. Salamat po. Iyo. Opo. Ang anak mo isa pa lang. Opo. Anong tawa? Babae. Opo. Ay maganda kung babae. Maganda. Para dasal yan. Opo. Ngayon may itong kasama mo. Paigdiha. Opo. Maano na din po kami Lola. Oh, di pa kami na-bless. Oh, bless sa Yes. mga Lola nating magaganda. Ay. Ayan po. Thank you very much. Babay na po Lola, babay na. Apo na si kasama mo. Kami nalulungkot kung wala kayo, kawawa kami. Totoo yan. Kaya Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May kalingap at pindayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga binto niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola